Salamat partner, salamat. Ang dumi ng mga trabahador o.
Ang dumi po kasi yung ginagawa ng mga workers dito, hindi pa sila tapos. Ayan po. Yan, hindi pa sila tapos guys. Yan. Ayun guys, iiwan ko yung cellphone ko dito. Yan.
أنت شغل هون فوق؟ آه. أنا شيلي بس شوي هون. أنا شيلي هون شوي فوق.
كانت ملايين ل 50,000. وعندك الامنيتين. ولا ترى انا ما لا لا ما بقى على السير على المفتاح سيارة تلعب لك الاردنيين كم كيلو في اكثر 20 في 20 نزلوا
من النوم بدي نام. Ja. منبه. أسعد. أسعد. عاملين صوتي. شو بعتوا ابو وسام هيك اشوف. لا.
جاهز يا ابو عبدو؟ اطلع. ها؟ اطلع. اشوف. شوف هذا اللي عمي هذا الاخير. جاي. هو على اساس قال لي هيك، قال لي جاي. يلا
يخوفوا على البيت عاملين مثل كعكة.
وجب علينا ان نحن الأمر. حكيت مع الزلمه وهلا بيودينا على الفيديو صفحه على البيع. هذا راس احمر بيشتغل بمجلس النقعه على المحل. يعني هلا في تعطيل في تعطيل
sira ang lahat ng hawli sa hawli ang hapa. Hindi ang nagkakala. Kaya nasa ho ang teknolohiya. Yang diyan. Betul ada. Pendidikan hawli itu.
اسعد اسعد يا اسعد لا شفت استعجلت انا برا
Yung tubig, maingay. Yan. Hello, kapatid Edmond Balsi. Thank you, thank you. Naimbag nga aldaw mo kapsat. Ayan. Sis Josie, hello. Shout out sa iyo. Sis Jovelyn, thank you so much. Ayan. Tapos na ako dun sa taas sa kusina. So, nandito na ako nagpapasaway. Maraming salamat po sa inyong support. Hindi ko lang kung saan ko ilalagay yung cellphone ko kasi medyo ano ma ano ma madilim. Ayan po guys yung ano ko oh.
Background ko yan, may nagtatrabaho dyan. Oh. Yan kasi may tinatrabaho po sila dyan. Oh. Tumininto nila yun kasi may wire doon. Yung wire daw ay kakonektor po ng mga ilaw dito. So ayan, binagplas nila. Pero ibabalik din nila ito. Ayan. Wala kasi akong magandang pwesto. Yung mga upuan ko dyan, ang bibigat naman yan. Ayan yung mga mesang dudumi kasi dito na nila inimbag yung galing sa garden namin. Ayun yung grass. Na picking grass. Ayan yung mga ano, ibabalik din niya yung kahoy na ng halaman yan. Ayan guys. So, dito muna ako. Dito muna ako. Ayan. Luto muna po yung pagkain. Ayan guys. Ayan. Kumusta na po ang lahat? Kumusta na po ang lahat? Ayan. Eh, naririnig nila. Ayan. Ito silent live pero kanina pa ako nag-silent live ngayon. Ayan, para makita nyo na naman yung ang mukha ko yan, oh. Kasi mamaya mag-ano na naman ako mag-upload yung ano kasi kahapon naglakad-lagad ako. Eh, may hiningi akong upo. Ayun, saka napicturean ko yung giant na ano, yung kalabasa ba. Yung laki-laki. Ayun, tingnan yung pati tubig na ano dito nagtatalsik sa akin. Galing po yun sa jacuzzi na nilinis ko. Pero sila ngayon ang maglilinis, hindi ako. Yan ang ganda po, oh. Itong halaman. Itong maganda yung mga ano niya, itong yung bulaklak niya pag summertime. Ayan. Ito hindi ko nalis na, oh, bahala na sila. Kasi nagtatrabaho. Yun po yung tractor. Ayan guys. Ayan. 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 1 hour 30 minutes na pala akong naka-live. Ayan. Naglinis kasi ako kanina dito sa harap. Hanggang dito. Pero dito hindi. Yan po ang background ko. Mga lupa na hinukay nila doon. Ayan. Kumakain ako ng bayabas. Sinasawsaw ko sa suka sa kaasin. Iniwan ko na sa taas. Masarap kasi yun yung sinasawsaw ko sa suka sa kaasin yung bayabas. Ayan. Ang buhay bundok ni May 17. Yan po yung ano, kaganapan doon sa bundok. Ayan. Ayan. Pag ako ay tumatakbo guys doon sa taas na bundok na po yun. Doon ako tumatakbo talaga. Pero sabi naman ni Barbie yung ano nobya ng abogado ay kasi tumakbo siya kahapon 10 kilometers na marathon. So sabi niya ay nakalimutan kitang isali. Kasi yun may ano yun may registration saka silang may ano yun may bayad yun. Pero ang ganda ang gandang tumakbo 10 hours. Ganda sana no. Kasi yung tinatakbo ko na ano yung 1 hour 1 hour anihap yata yun ay kulang na 10 kilometers. Pero sumali na rin po ako sa ano sa marathon 10 kilometers din noon. Takbo sa ano makikita mo kasi may nagturo sa akin napasama kasi ako ng mga ano sa mga parents ng alaga ko noon yung alaga ko ang nagpa-registered sa akin ayun so ang kasama ko noon ay yung mga parents ng eskwela yung kaklase ng alaga ko noon so tinuruan nila ako habang tumatakbo daw ako sa marathon wag daw akong inom ng inom marami daw pong magbibigay ng mga tubig sa daan at talagang totoo ang dami yung iba tanggapin mo pero panghilamos mo lang sabi nila ayun nung ang dami talaga sa kamay mga ambulansya yung marami pong hindi na kaya nandun sila sa gilid ng kalsada ina-assist sila ng ano ng mga Red Cross may naka ano oxygen ganon kasi hindi nila nakaya sa awa ng Diyos nakaya ko naman nakarating naman ako sa finish line pero hindi ako ang nanalo pero marami rin silang mga binigay na mga giveaways
mga t-shirt, mga ano. Pero hindi ko naman pong intention na yung bang manalo or ano. Ang gusto ko lang po kasi yung mga sport ba. Kaya sana sa susunod na marathon dito sa Lebanon ay mapasama na rin ako. Ayan guys. Ganda no? Kasi laging nagpapa ano ng marathon dito eh. Every month may marathon. So sana itong December maka ano na rin ako makasali. Ayan guys. Pasensya na kasi sa background ko sa mga nagsasalta dito, may umuubo, may ano, itong mga trabador dito sa baba. Saka nandyan yung alaga ko. Ayan. Ang alaga kong pasaway sa akin lagi kami, nag-aaway kami lagi. Ayan. Hinahanap ko kagabi. Tinawagan ko kasi pumunta ako dun sa pinagkukuhanan ko ng grapes saka yung fig na fruits. Naglakad ako. Then nung dumating ako, nadaanan ko pala yung ano, yung may upo. Kasi yung upo na yon, nakita ko doon na inalis na nila sa ano. So pumunta ko doon sa bahay ng ano. Sabi ko, "Madam, sabi ko, pwede bang bumili ng upo?" Nakita ko yung upo nandun o sa ano, sabi ko. Sabi niya, "Ay, hindi ko alam kung magkano." Kayo kung magkano kasi bibili lang sana ako ng isa, sabi ko. Patingin nga yung sinasabi mo, sabi nila. Ayan po, sabi ko, ayan po, oh, sabi ko. Ayan lang pala, sige kunin mo na. Kunin mo lang lahat kung kaya mong, hindi ko, wala naman kung supot, hindi man ako binigyan. So, dalawa lang ang nadala ko. Ayun, lulutuin ko yun, lalagyan ko ng, igigasa ko yun ng bawang, sibuyas, kamatis, saka yung, mayroon akong giniling na karne, yun yung ano po. Pero sabi nila kasi gusto nilang matikman. So, ang gagawin ko na lang siguro, pag maluto ko, pag hindi ako makapunta doon, ilagay ko muna sa freezer. Para pag pupunta na ako doon, ibibigay ko na lang kasi gusto nilang matikman. Hindi kasi sila kumakain dito ng ganong kalaking mga upo. Ang kinakain lang nila yung ganito kalito. Pero yun, ginagawa nilang Stafford, ano bang pangalan nun? Kalimutan ko na sa Arabic yun. Nilalagyan nila, sinisiksik nila yung karne sa loob nun, sa kakanin. Sabi ko, hindi naman po kami kumakain ng maliit, malaki naman. Sila naman, ang ginagawa nila sa malaki, pinapatuyo nila, at saka kinukuha yung nasa loob. Yung parang pang ano lang nila, pang hilod. Ganon din yung patula. Nakita ko dyan, ayaw magbigay sa akin. Sabi nila, i-dry nila at gagawin pang hilod. So, dyan naman, hindi ko alam, mayroon pala dyan sa kapitbahay namin ang dami. Binigyan ako ng madam ng isa. Dahil nakalimutan ko nandun sa drawer ng rep, nasira. Tinapong ko kahapon. Sayang. Pero yung patula na yun na yung mabango, pwede ko sanang isahog yun sa sa, ano ba yun? Beans, ganun. Or yung courgette, saka, talong. Pero yung may talong ako dyan, prinito ko na lang. Lamin ko na lang mamaya siguro. Ayan. Siguro itong buhay ko dito, ang mga ulam ko, puro karamihan vegetarian talaga. Pero mas masaya naman ako sa mga ganon. Basta lutong Pilipino talaga, yung way ng pagluluto. May bagoong pa naman ako ganyan. Binigyan lang ako. Kasi meron akong isang bote na yung boneless ba. Tapos yung kakaulam ko dito sa bundok ng ilang buwan ako dito. Tapos may punta dito na kaibigan ako. Ayun, humingi rin sila. So, nagbigay din ako. Ganun din kasi ako kahit na konti na lang kung gusto kong mag-share, walang problema sa akin. Ayan. Kasi mas maganda yung mag-share ka ng mga babalik sa iyo yun, mas marami pag ganun. Ayan. Maaga pa naman kasi para kumain ng tanghalian. Pero ang trip ko kasing kainin ngayon ay pritong itlog. Tapos mayroong bagoong sa tabi nun, bagoong na may sili. Ayan. Masarap yun. Hello sis, nandyan ka. Sis Susana, kumusta ka na? Salamat. Nandito na naman ako nagpapasaway. Ayan, tignan mo ang background ko. Nagtatrabaho kasi sila dito. Tapos di pa nila natapos to. Umakyat na naman sila sa taas. Nagtatrabaho na naman sila sa taas yung mga trabador.
Ngayon itong naririnig nyo ng tubig yan, tubig ng jacuzzi yan. Silang nagtapon na kasi hindi nila inisikaso. Thank you sis. Thank you sis Susana. Ayan. Thank you sa suporta. Thank you kapatid Edmond. Salamat sis Jovelyn, sis Josie, partner Percy, at ito yung kaibigan ko talaga na sa Turkey, si Gislian. Shout out sa inyong lahat. Thank you sa suporta. Ayan. Ito lang ang buhay ko. Ayan, ayan, ayan. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung ano ko yung cellphone ko para hindi ko nahawakan sana. Dito puro lupa Ayan. Yan. Dito ang background ko lang dito. Pero may upuan ako ng newspaper nilagay ko. Newspaper nilagay ko. Ayan. Punta sana ako sa store. Bili ng itlog. Gusto ko sana kung hindi nilaga ay prito. Dito kasi sa bundok, kung bibili ka ng isang itlog, dalawang itlog, pwede. Pero doon naman sa sa city, dapat kung hindi mga ganun, 12, kung hindi 12, 15, ganun. Dito walang problema. Tingi-tingi lang. Dito kilo-kilo ng bigas, pwede kang bumili Yung, yan nga. Diyan ka muna. Ayan. At dito na muna. Nahulog mo sa ko. Mamaya nahulog mo sa butas. May butas siya. Ayan. Pasensya na kayo sa background ko, guys. Ayan. Next. Yan. Alam mo bro, nung isang araw, nag live si MC. Basta mamaya ko na kung sino si MC. Ay binetikos ba niya si Ruel? Ay pumunta kami doon. Talagang pumunta kami doon. Pinagtanggol namin si Sir. Naka-live kasi ako. Naka-live ako kaya kung ano yung sasabihin ko dito baka marinig nila. Mamaya pag hindi na ako naka-live, pwede akong mag-voice chat sa itong ko doon. Grabe talaga. Grabe, ganun pala sila pag live. Puro away-away ang alam lang nila kasi Ayan. Ito po yung mga kaganapan dito sa amin. Ay nako, Lagyan ko na lang ng newspaper ng guys kasi nga marumi pa. Ito kasi kasi kung makita ko sana yung trabaho nila Ito pwede. Makaupo naman ako. Pagalitan ako nito ng namin ng caretaker namin. Ayan. Balik.
ganito lang kasi itong upuan na ito. Mabigat guys, mabigat. Ayan. Magtik-tutik. Dito ba ako? Ayan, marami. Ako'y pasaway dito ah. Ayan, upo muna ako dito. Hindi naman po ako marte. Tingnan ko kung ilan. Bakit ganun wala? As in wala, wala, wala. Bakit ganun? Ah, okay.
sila. Anong oras na? 10:37 na sila. Itong time na papasok sila. Paano matatapos itong bahay na ito? 5 years na itong, 5 years o 6 years under renovation. Katawa talaga. Ayan, hindi pa matapos-tapos yung Ayan guys. Ayun. Yan. Tinuruan kasi ako ni Sis Jean maglagay ng trailer sa Premiere. Ayan. Gaya ito Premiere. Alam ko na. So, shout out sa iyo Sis Jean. Ang dami ng tulong sa akin about YouTube. Hindi ka nagsasawa sa akin. Ayan. Ayan. Ito ang yan. Yan. Tapos wala. At ayan. Ano ba yung ko kanina? Wala. Kailangan kong kumuha. Ayan, videos. Anong nangyari to cellphone ko? Muna ako dito. Ayan. Itong nasa news lagi na lang yung gera. Ay! No.
lumalabas dito yung bago kong update. Walang short videos to. Yan. Bakit kaya? Yan. Yan, may premiere po ako bukas. So, yung pag i-play nyo, may trailer ako. Thank you. Thank you, sis. Yan, tingnan ko na. Yung premiere. Premiere ni May 17 Ulacan. Di ba tapos yung tubig, guys? Ayan. Mahina yung signal. Ayan. Gagawin ko lang 2 minutes yung ano. Alam niyo, masang-masaya na naman ako dito sa ano, tinuro sa akin. Ayan. Kasi yung mga short video mo pwede man i-ano dito. Ang lamig na, kailangan mag-sweater na ulit. Diyos ko. Ay, naku. 55. May 5 minutes na lang, guys. Ayan. Iiwan ko na yung cellphone ko. Nahulog mo. Ano ba mo? Kasi yung hangin, pati yung newspaper na ay ha. So, kukuha lang po ako ng ano, pambili ko ng itlog. Mayroon po kaming pagkain. Masarap po. Pero, ewan ko kung bakit. Basta ako kasi kanin, kahit na bago ang ulam ko, kay itlog, o kaya ano lang, gulay. Yung gusto ko basta may kanin. Hinahanap pa rin ng sarili ko yung kanin talaga. So, kahit na ang sarap ng mga pagkain nila dito na niluluto ko, ay Diyos ko, hindi ako busog. So, kukuha lang ako ng pera sa kayong sweater. So, guys, babalik din ako.
talaga malamig, as in malamig. Ayan guys. So ilagay ko na ito dyan. Ayan. Kasi titiklopin ko na yung pinag-uupang ko ng newspaper. Ayan guys. Ngayon, ilagay ko muna dito sa tabi. Ayan guys. Ayan. So, hanggang dito na lang po ulit. Mga kapatid, maraming salamat po sa inyong suporta. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Ito na lang po si May 17. Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please pakisubscribe nyo naman po. Ayan guys. At saka paki-like and share. At saka huwag kalimutan yung notification bell para updated po kayo sa aking mga upload. Maraming salamat ulit. Pagpalain po tayo ng Panginoon at sana'y lagi tayong mapagpakumbaba, huwag po tayong makipag-away, lagi po tayong mahinaon sa lahat ng bagay. Mas maganda po yung ganun kasi i-bless po tayo ni Lord. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe din kay Sir Ruel Lipat, please pakisubscribe po ninyo at suportahan po natin si Sir Ruel at ang aking mga kasamahan. Maraming salamat po. Team Ruel Lipat po mabuhay. Ayan, bye! Kasi pupunta na po ako bibili ng itlog. Magluluto na ako ng itlog at kakain na po ako ng tanghalian. Mauna po akong kakain kasi sa alaga ko.